Good morning, Kapsat! Today, naparito tayo sa Man Caves Cafe ni Sir Alfred. Ayan, 1987. Para tumingin na maraming big bikes. May mga dumating dito na big bikes, meron na rin doon. Pero, papasok muna tayo dito sa Man Caves Cafe. Kasama ko nga pala si Lady Lika, Kapsat. Right, at saka si Justin Nabad. Dito tayo sa harap na Man Caves Cafe. Man's Cave Cafe pala. 1987. Ayun o, ang gandang attraction ni Sir Alfred dito. Telephone. Wow, para tayo nasa ibang bansa. So, wala pa tayo sa loob niyan. Tara, pasok. Ganda ba? Maganda? Ganda? Ayan. Sa kabunta, to the moon. Ayan. Ano? Wow. Nagbago ano? Hindi ganito last time, no? Or nakapasok na ba tayo dito? Hindi pala. Ako pala, di pala ako nakapasok dito last time. Sa kabila pala yun. Ayun no. Christmas na Christmas ah. Pinaganda ni Sir Alfred yung sa Christmas. Ayun no. Doon muna tayo. Hey sir. Si Sir Alfred Kapsa to. You know. Ganda. Lady Lee, what are you doing there? Ano? Maganda ba? Entrance mo lang. Gusto mo iuwi yan? Gusto mo iuwi? Oo. Ganda, entrance lang to, entrance. Tara, akit na tayo sa taas. Ayan. Ganda yung hagdan dito. Oo. Yan, umakit tayo. Basta taas pa. Man Cave Cafe. Man's Cave Cafe. Alright, alright. Ayan o. Ano to? Ano? Mukha pang VIP itong mga to. Kenmax. What is Kenmax? Alfred Watermax. Kenmax. Ewan ko kung pwede tayong pumasok dyan. Simon. Ganda oh. Meron pang pa-fall si Sir Alfred dun oh. Napakita tayo kanina eh. Tara sa rooftop. Rooftop. Ayun pala yung hagdan. Nahanap ko yung hagdan kanina eh. Oo, nakalabas ng mga big bike. Yeah. Yeah. Oh, may mga motocross pa dito oh. Morning po. Ayan, meron tayong Kawasaki KLX dito. Sabi na eh. Ayan, may pa-fault si Sir Alfred dito. Oh, ang gandang swimming pool oh. Yan. May galaro na. Pag yung bola lumabas, di namin kasalanan yan ha. Dito tayo ngayon sa pinakamataas na part. And dito yung pinaka gusto ko kasi tanaw na tanaw mo yung Alcala. Ayan, nandito nga pala tayo sa Alcala, Pangasinan, Kakapsat. Maganda dito, maganda. Ito, gawa sa bakal na drum, Kakapsat. At yung mesa, yung upuan, Stig Ducati. Oh, nice. Mamaya punta tayo sa baba and salubungin natin yung RBC, Reed Big Bike Club. Alright, Kakapsat, kakataos lang natin ng order. Kasama natin ang RBC. Ayan, nagbe-breakfast ang RBC. Mamaya pupuntahan natin yung mga motor nila. Suddenly, yung mga iba hindi na nakatuloy. Kaya nasa mga 28 lang ata yung mga nandito, no? 28 na motor. First, we have 1,000. We have Z1000 here. Kawasaki Z1000. Na naka Austin Racing. Namimiss ko na yung ganitong tambutso ko.
Ganyan, oo, ganyan. So, ito butso ko nun, oh, dalawa po, oh. Then, meron tayo dito, I think, 2013 model or 2014 model ZX-10R. Ito pala tandaan ko yung puwet. Yun naman, di ba? ZX-10R. Si Project. Yan. Siyempre, pag ZX-10R yan, tignan nyo yung gulong. Sa tabi merong Yamaha MT-09. MT-09, ayun yung logo ng MT-09. Yun, no? Then meron tayo dito ang Z900 RS. And Kawasaki Dominar 400. Suzuki GSX-R. 750 ata to eh. Ayun, no, tama, 750 yan eh. Oh, meron tayo dito. Si Sir Alfred data to eh, Mustang. Yeah. Kawasaki Z650 na naka-drift exhaust, baka naman. Then meron tayo dito another Kawasaki 900 CBR 150 Duke 390 CBR 1000 RR Dominar 400 oh Z900. Then meron tayo ditong Yamaha R6 Raven. Ito ano to, Ninja 650, another Dominar 400 Kawasaki Ninja ZX-6R Dominar. And this one is Tracer ata to eh, Yamaha Tracer. Yes, Tracer 9 GT. This one is Bristol motorcycle. I don't know what's the model. Uy! Ano to? Another ZX-6R oh. Muntikan ko siya hindi namukhaan kasi naka ZX-10R side mirror siya. Naka winglet siya oh. Lupit. This one, I think this is, anong brand to? Classic o Aprilia pala to eh. Aprilia. Yeah. Aprilia, yeah. Another Z900. MT-07, siguro to. Yes, MT-07. Latest model ng Z1000. Meron tayong Ducati dito. Ducati Scrambler. Kawasaki R6N. Ayan, itong Ninja 650 at saka yung Kawasaki R6N, pares lang yan, hinubaran lang yun. Kaya siya naging ER6N. Pero same lang siya dito. Ayan, may tatlo pa tayo dito. Yamaha MT-07. Ano to? NK 650 or 400. CF Moto. Then Kawasaki Z650. Ito si Sir Alfred. Kamusta si Sir Alfred, sir? Nice meeting you again, sir. Ayun o, na-recognize sa ni sir. Oo nga, welcome ba? Pasok kayo, bakit kakalabas lang namin ulit, sir. Nag-order pa kasi kami. Kaya habang naghintay, titignan muna namin lahat ng bike, sir. Ayun, enjoy. Sige po, sir. Salamat. Sige po, sir. Sige po, sir. Yun o. Si Roten, baka naman. No! Alright, so ito ang in-order natin dito sa Man's Cave Cafe. 1987. Salted caramel. 22 ounce. At saka, ha? Ounce. Ounce. Mostly kasi mga tao binabanggit nila ounce, but it's not. It's So, ounce. ounce. Yeah. Bahala na basta. 22 rin yan. 22. Then, picnic. Ayan. So, breakfast ano? Dapat nag-heavy tayo eh. Bakit kaya? Medyo suspicious ah. May magsasanggip mamaya. MT-09. MT-07, MT-09. MT-09 nata to? 190 na yun. MT-09. MT-09 to. 3 cylinder ba? Malis na. Ito yung dala nating sasakyan. Nissan Navara. Tinabihan ng Ford Mustang ni Sir Alfred. Alright, kapsat, papasok tayo dun sa loob ng garage ni Sir Alfred para mag-bike tour. So, si Sir Alfred nga is kilala bilang isang
maraming motor. So, ayan. Titignan natin. Mustang. Lady Lee. Pasok tayo. Ayan, multi-strada. V4S. Street Fighter. V4S din ata to eh. Yan, pinaka-latest na motor ni Sir Alfred. Ito yung pinaka-latest na motor ni Sir Alfred. Kawasaki ni ZH2. Ito yung BMW H34. ADV 150. KTM. Then mga BMW mountain. Ito, Harley Davidson capsule. Daddy's Garage. Second time nga pala natin dito, Kamsa. Minimum lang din po sir. Pero actually, ano eh, sa pinapasada ngayon kasi hindi pa ako ng prangkisa. Kasi po, pampalengke pa lang siya ngayon. Body number sa... wala pang toda eh. Nakalagay na, ano, best pa toda yan. Best soda. Wala pang bububis eh. Yan, protein size. Tapos, pakita ko. Sali na rin ako. Ang daming best po. Best ba ba yung lahat? Pila-pila. Ayan. Left bikes, scooters. Na maliliit na scooter. Daming helmet. Gym. For fitness. Hello, sir. Ito na pala yung sikat na vlogger. Eh, sikat ba yun, sir? Hindi, sir. Pasikat si Sir Alfred. Diba, Lyle? Ay, ito Lyle. Si Ay. Lyle. Imbitahin mo rin to sa choir mo. Yan po. Chris Rom, sir. Chris Rom. Lyle Rob. Lyle. Sikat na ni Lyle. Ayun, shoutout kay Sir Lyle. Lyle, sir, ano? Yun yung YouTube channel mo. Yes sir. po. Lyle. Baka may sticker ka, sir. Yun, no? Yan po. Tapos ako walang sticker to. Okay lang. Siyempre, Ayan, siyempre. no? Ako, sir, wala akong dalang Ba't ako di mo ko siya shout out? Ay, si Sir. Ay, shout out. Teka, ready rin ako. Sabi kay Sir Alfred Alfred, Kamsat. ready rin ako. Uy, yun oh, ready rin oh. Yeah. Ay, ikaw yung po si Alfred Waterman? Hindi po. Pinapanood ko yung video mo. Baliktad po eh. Ikaw naman eh, dapat pagka ganun, sabihin mo, yes ako, ganun. Tapos, welcome po sa aking kuweba, ganun. Oh, take two. 3, 2, 1. Yung sticker. Magiging mo ng sticker straw. Sige. Ito ata si Sir Alfred Kamsat, oh. Ay, hello bro. Ay, sir. Oh, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Sir, tayo po si Alfred Waterman, Yes. sir. Ako yun. Ay, sir, lagi ko pinapanood yung vlog nyo, sir. Salamat. Ang pogi pala ni Sir Try tayo Alfred. soon. Sa'yo po ba lahat yan, sir? Oo, wala eh. Magsasayang na tayo ng pera. Ito na. Oo, totoo palang mayabang si Waterman. Yun yung pananaw, sir. Totoo palang mayabang si Waterman. Ala, yun ata yung pananaw, sir, eh. Unsubscribe. Hindi, joke. Wag naman. Unsubscribe kayo. Hello po. Lyle, ano? Lakbay ni Lyle po. Lakbay ni Lyle Vlog. Tama kayo sa lakbay ko ha. Yun. Nakikita niyo mo yung bikes na yan. Mga pinaparenta ko din yan. Talaga? Cut. Dilipat natin. Ibag na belt. Isa. Takpan mo yung Alfred Waterman. Para ano? Hindi, ano yan eh. Subscriber mo. Tagahanga mo. Ito. Boss, bukod sa Nakatanggal na yung Multistrada. sticker cut. Nakatanggal yung sticker. Sige. Boss, bukod sa Multistrada, ano pa yung... Eto, Ducati Street Fighter. Pagkano mo pa yung Multistrada ay, ano? Pinaparent. Pinarenta mo. Magkano? 500. 500 din. Isa presyo? Oh, Wow. ganun ako kayaman. Guys, pwede bang ihabol sa Edda? Si Alfred Watermax, mayabang. Pwede. Eto, Ducati Street Fighter. 500. 500 din. Oh. Baka ayaw nyo maniwala ng akin yan. Nakita mo? Wow! Ito nga. Basta lang nga ang bikes dito. Lahat yan? Oo, lahat yan. Wow, galing. Okay, next naman. Editor ah, editor! Mapaparami yata tayo ng taktos ah. Pang Facebook, pang YouTube yan. Okay, next. Ito nang galing.
mura ng Street Fighter, boss. Ano pa po yung ibang update? Kawasaki naman tayo. Kawasaki? Ito po ba yung supercharge? Supercharge. Talaga? Range 2. Yes. Ito, magkano? 500 lang yan. Ay, 500 lang din. Basta lahat ng bike ko dito. Asan yung katunayan, sir? Wow! Talaga naman! Ang yaman mo, sir. What do you do for a living? Nagpaparenta lang ako ng mga bike. Wow! 500. Ay, next. Pati G. Kaya Dave, ito kay Dave. Ha? Ito kay Dave. Hanggang best pa ba tayo, boss? Siyang oras, baka ma-hold up ka dun, ha? Ano ba pwede pan-daily dito? Ano pwede pan-daily? Kahit ano? Boss, Okay, Dave, next. ano naman po yung next na ipapakita? Ito, KTM. KTM. Hindi ko alam kung anong klaseng bike eh, pero nagpaparenta rin ako ng mga ganito KTM. Pwede po ba yan sa ano? Pwede sa papuntang Everest, pasok na Everest. Oo! Pasok na pasok to! Pasok na pasok. Basic. Basic. Kaya. Katunayan? Wow, kakulay mo talaga yung motor, oh. Siyempre. Oo. Patunayan niya ulit, baka mamaya peke itong sticker. Yeah! Next naman, para naman yung labit-labit tayo. Marami na Marami akong magiging basher na ito. Okay. Okay. Ito, pinaparenta ko din. Kasama na yung lagi ko ba? Sa kanya ko nirerenta. Nilantahan mo ng tubig. Ito pamalengke natin. Sir, sa lahat ng motor mo, ano pinakapaborito mo? Pinapaborito ko. Ito yung pamalengke ko eh. Parang nahirapan po kayong mamili, sir. Luminga-linga ka pa. Sa dami eh. Pero ito talaga yung paborito ko. Pamalengke to. Yung pamalengke yan, Kuya Dave, ilang sawang kasya dyan? Sa likod. 4. Pagka bumibili ako ng bigas na pinamimigay ko, 4 na sako. Kasha. Doon, hindi na? Huwag na, haba niya. Baka training sa Facebook to. Ito yung mga bikes na hindi natin nakita sa labas kakabsat. 4 sila. CB650R. NK yata yun. Versus 650. Yeah. Then, Benelli. Itong Benelli, I think Benelli nila to sa Dagupan. Ito kakabsat, meron tayong Z900 dito. Yes sir! Ito kakabsat, naka Z900 si sir. Ayan. Sir, magre-request sana ako ng bomba sir eh. Okay na ba sir? Okay na. Ikaw na! Ikaw na! Oo. Ayan, bombayin natin yung Z900. Outplate lang ah! Okay na. Okay na. Oh, yung panggas. Thank you sir. Yeah. Ingat po sa biyahe sir ah. Yung pangalan niyo sir? Rafael Lawrence sir. And shoutout kay Sir Rafael Lawrence. Naka Z900. Kalitan na sila. Oh, ZH type. Z900 din. Oh, sige sir, salamat. Thank you po. Z900 ulit, sa iba naman. So sir, sige sir, ingat sir. Ingat. Sir. Naka 360 sir, oh. Sige sir. Ayan, ingat po kayo sir, God bless po. Saan, mga maandar na. Nagsisuwian na pala sila, kaya may picture taking kanina. Yeah. Aprilia, oh. Ito gusto kong marinig. Waiting. Aprilia. Nasaan na siya? Spending ba ito? Ha? Hindi ko makita. Dito yun ako ya? Oo, tracer. Oo. R6 oh. Tracer yun. Oh, R6 oh. Pero Raven. Oo, YZF R6. Ayun oh, may nagbibideo rin sa taas oh. Sinibobob ba? Yung ano,
I think yung Z1 yun. Kasi mababa yung pitch eh. Lana! Wala na. Lana! Ayan guys, dito ko nakatapusin ang vlog. Muli nagpapasalamat ako syempre sa suporta ng aking mga tropa RBC. Syempre sa aking brother, Chris Ro. Thank you very much for coming, Thank you bro. po, sir. Thank you rin. Subscribe kayo sa channel niya guys, sa mga viewers natin. Para naman, ano mga content mo? Motor, di ba? Motovlog, vlog, sir. yan. So, sa mahilig magmotor dyan, ito na. Thank you. Thank you, Sir Alfred. Thank you, sir. Thank you for supporting Manscaped. Yun na. Oh, goodbye tayo. Flash. Oh, alis ka dyan. Dito ka. Uy, sama ka sa vlog. Kunyari, transition yun, transition. Oh, kaway tayo. Yan. Oh, kaway tayo. Dali, Baka lumubog ako makakita sa video. Mahirap na. Kunyari, asa si boss? Wala dyan? 1, 2, 3, kaway. Woo! DIY yung... ko na yung mga lyrics. DIY na ngayon. Hey guys, welcome to Chris Rom's vlog. At ngayon, ipapakita na sa inyo ang pagkain. Ayun, no? Ayan. Tingnan nyo. Yung kulay pa lang. Gold na. Sir, magkano kaya isa nito, sir? Ito pa lang, lalagyan pa lang. Mas mahal yung lalagyan Kesa sa laman. Grabe. Ayan, isa-isayin natin yan. Meron tayo ditong, fried siomai ito, sir, ano? Fried siomai, tsaka yung mga tinatarget ng mga nakiki-birthday. Shanghai, sir? Shanghai, yan. Yan. Then next, meron tayo ditong, ano to, sir? Longganisa ba yan, sir? Lumpia? Longganisa, bro. Longganisa. Kumbaga, pagkaing premium. Pares pa tayo, bro. Pag pagkain na speechless din ako eh. Sir. Ayan. Ito naman yung, syempre, breakfast eh. Sir. Naman yung, ito, mushroom, ano to, bro? Ano to? Baked mushroom. Baked mushroom. Beef, no? Beef po eh. Masasarap na mga pagkain dito sa Manscaped Cafe, Kaapsat. Siyempre, ito naman yung Ayan. chicken wings natin. Sarap. Salt and sweet and sour pala. Bangus yan, sir, no? Bangus. Bangus, siyempre. Ayan. Kanin. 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 Tsaka fried rice. Yun, no? Ang sarap. May mga tinapay pa, bro. Gusto mo. Kasi yung iba, ayaw nila yung ano, ayaw nila bro yung, sorry. Ayaw nila yung ano, yung heavy meal, yung ibang breakfast tayo. Okay. So, di prefer. Sila. Yan yung maganda, sir. Yung meron pang breakfast, meron pang lunch, Yes, yun, meron pang dinner. Oh. Siyempre, pag Pinoy ang guest mo, sigurado. Heavy meal yan. Ayan, no? Ay, iba, may foreigner tayong guest, kaya ano. Ayan, yun. Kain ka bro, kain kayo. Enjoy. Kain, Kaapsat. Ulitin ko, sa Alcala, Pangasinan matatagpuan ang Manscaped Cafe, Kaapsat. Anong barangay na to, neto, sir? San Pedro Ili, Alcala, Pangasinan. San Pedro Ili, Alcala, Pangasinan, Siyempre, Kaapsat. pagka nakutaka, may pagpulutan. Ayun, yun. Pag nautaka, may paprutas. Pasalad, yan ang Salad. malamig. May And, pa-fresh siyempre, milk pa si sir. Cereals. Cereals. Siyempre, baka may Amerikanong guest eh. You know? Talagang pang VIP itong mga pagkain dito. Kasi VIP kayo. Ayun, no? Thank you, sir. Thank you, sir. Kumakain pa si Sir Alfred habang tinutur tayo. Tapos na kasi ako mag-vlog bro. Tapos na trabaho kaya kain na. Sige, sir. It will, sir. It will, sir. Kami na po bahala dito. Kain ka na. Sige po, sir. Salamat po, sir. May mga puertos Enjoy, putas. Sige, sir. Salamat, sir. No, okay.
Paano ba umpisahan yan? Paano daw umpisa? Tuturuan ka ni Mr. Potatoes. Mr. Siyempre, Potato. unang-una kukuha ka ng plato. Ayun, nandun pala yung plato. Ayun na. Mamaya na 1, yung 2, 3. kutsara. Tatantyain mo kasi kung gano'ng karami. Yun. Sige sir, salamat sir. At mag-umpisa na po kaming kumain muna. Siyempre, isasandukan mo ako, di ba? Uy, ano, chicken. Wala pa rin. Ayun o, pinakamabangong pagkain yan sir, di ba? Mabango to. Yun. Nalalait yung Pangasinan daw dito. Nakamoy ko kanina dun eh. Pero yung iba, dinadahin ko, di ba? Oo, sir. Sarap nga niyan sir. Meron pa swimming pool dito. Yeah! Pusit sir, no? Pusit. Pusit ba yun sir? Oo. Isang ano, isang totino. May pool oh. Tara, ligo. Talaga, tinotoo mo? Okay. Yan oh. This is for Chris loves. Yes, because he loves chicken. Especially chicken wings. Yun. Di ba meron tayong balak mag... Di ba may balak tayong kumain ng samgyeopsal ngayon? Oo, pero nasa buffet na kami. Nasa buffet namin eh. Magsa-samgyeopsal ka pa ba? Buffet na oh. Ayan, mushroom daw yan, mushroom. Ayan. Kain. Ayan. So, maraming salamat Sir Alfred dito sa pa-buffet. Sa pa-lunch. Sarap oh. Meron tayong manok, may mushroom, may fried siomai, may melongganisa, merong ano to? Anong tawag dito? Dried fish. Dried fish. So, marami pang iba. Ito lang yung pinili ko. Grabe. So, kain muna.